kakabsat ni angot na palang naimason, nasampit siguro tayo ni kakabsat. Mayon ti todo kakabsat, mangmangag yumod siguro. Naimas ti agkapi no kastoy. Nga nga taaya ti maikape. Ay wun, aglintatay ti kamuntik kakabsat. Tagkape tayo dito balkon, tani nagpress ti angin ni. Sa tayo buyaan tayo ti todo, tagpakpakas ti grabe, nakitutlak pa yan. Talaga kamuti kung lintatay ta naimas nagkape, tani naglabiis. Nagimas ti angin kakabsat ko. Naluto dahi ti kamutik tayong kakabsat, agkape tayon. Ramanan tayo man tayo ti kamutik tayo na nasampit mo't lang. Muna yung kakabsat ni angot na palang naimason, nasampit siguro tayo ni kakabsat. Kita'y Cameron Highland nga inatang tayo ni kakabsat ko. Ay God. Usgan tayo ni kakabsat. Lalata pink tayo kakabsat na yun. Oh, fresh na fresh. Ano pink at fresh na fresh. Mas tayo ni kakabsat ko. Saktong-sakto tayo ni panawon. Kulpay. Di panawon nga tutudo. Nagimas na kapsat ko. Masakit. Paisugayam niya ko nada nga, mas naimas nuluto nga talaga ti kayo kakapsat ko. Dahil niya, haan nga nalusak, kinhaan nga nabusol katakdaman. Naimas na kapsat ko, may kayo. At upat din pagkasangwan tayo na pagpipingayan tayo. Ang may gusto di kakapsat ko. Bagong luto. Ngayon, naimasok. No wonder kakabsat nga lumukmod ka lumukmod dahil kakabsat ko. Rawot kami. Sabay ko mga kirasot niya. Good morning kakabsat. At tapay na bati da ito ati kamutik ko dirabi Ito manin ti pagarmusar tayo. Agtutudo dirabi At tangapi ka tutudo malinon. Panahon man pinagkakapin kakabsat ko. Lima, kakabsat. Kahit yung kakabsat, ado pa dyan. Titak na rabi May masak lang mo kami nga mga. Text ko niya yun di. KL View, Kuala Lumpur View. Saan nga makita niya, Twin Tower, tawa niya. Nahamog.